Hey guys! We just got back home from the hospital. Nag-anniversary sa hospital. And yeah, hindi na ako nag-film. Tinatamad na ako kanina. So, kung hindi ako ma-on call, sana makapag-film na talaga ako today kahit isang video man lang. Sana hindi umulan. Kasi pag umulan, ayoko mag-video. Maingay! Maingay yung ulan. So, sorry ang gulo-gulo ko kasi magulo yung bed ko. Iniwan kong medyo magulo kasi tawag nito. Wala. Nakahiga lang ako kanina eh. So, yeah! We're gonna film a video. Ay, may duty ka pala, no? Yep. Yeah. Mag-film kami ng video namin. Ilang video ba dapat yung i-film natin? 1, 2, 3 videos ata. So, guys. Comment kayo down below if you wanna see him in my video. Or like this video. Okay na nga. Ano mo isali? So, ayun. Nagda-double chin na ako. So, see you guys later. Hey guys, I just finished filming my TMI tag. Finally! Na-film ko na ang TMI tag ko. So, I will just transfer my files again. So, yun guys. Kailangan ko na talagang bumili ng mas malaking memory card para tuloy-tuloy ang pag-film natin. And susunod na i-film ko is my Christmas haul decor. Ayun, ito. Nandito na tong mga to. So, ayun guys. Ang saya-saya ko lang kasi may na-film ako ngayong oras. And after this one, i-film pa akong isa. Woohoo! Sana magawa ko to para bukas yung mga DIY ko na lang yung mga i-film ko. So, yun guys. Tingnan nyo tong light ko, guys. So, that is my DIY light. Kasi sobrang harsh ng light niya, oh. Yan yung ring light, yung bilog. Sobrang harsh. So, sabi ko, lagyan ko ng parang diffuser. Ayan. Yung chiffon, what you call this? Chiffon fabric. And, oh my, this is bond paper. May dumaan. May tao na yata sa likod ng bahay namin. So, kasi ng kapatid ko dapat daw may parang diffuser yung ko. Nung nakita ko na naman yung mga shoes ko. Alam niyo yung mga shoes ko yan guys, di ko na nagagamit. This was 2,000 plus ang bili ko dyan. And this one is the parang Litas inspired. And this one is from Parisian. Ayun, look, nagkagdagulo-gulo na. Hindi ko na sila nagagamit. Kasi, very busy sa work. Hindi na ako nakakagala. Hindi na ako nakakalabas. So, yun guys. Ba't may gumugusin? Wait lang. Sino kaya yun? Delivery. Akala ko naman. Akala ko ng LBC. Kasi dati yung mga taga-LBC kung makabusin na sila. Wagas. Ito muna ako sa kwarto ni Bebe Kels. Dito kasi yung laptop ginamit ni mami niya. Magta-transfer po muna ako. So, ayun guys. Yung pala, sinasabi ko, yung diffuser ng light. Diba nga DIY yun. DIY kasi yun. So, kailangan, may para siyang diffuser para hindi siya super, tawag nito? Hindi siya super, ma-harsh. Sorry. Nabablanko ako. So, ayun guys. May tao kasi kanining na akong magsalita kapag may ibang tao. Kapag yung mga friends ko na alam na nag-vlog ako or ganyan. I don't care. Pero kapag yung mga tao na hindi ako kilala, mas ko doon. Sa balitong babae ko. Kasi yung kwarto ko nadadaanan papunta sa likod ng bahay namin. So, yun. Hey guys! Done filming my, what you call this? Mini haul ng Christmas decor. So, ayun. I'm gonna film. Pwede pa kaya? Medyo madilim na eh. But, yeah, ipupush ko na lang to. Para tatlo ang ma-film ko today. Para bukas, yung, mga DIY ata ang i-film ko. Na-excite ako guys. Na-excite ako sa series natin. So, I'm gonna prepare for my, what you call this? How I did my makeup during college.
high school. 2 lang naman na product ang kailangan ko. No, 3. Ito lang, oh. Ito, lip gloss, tapos eyeliner. Di ba? Nung college ako, nung high school ako, basta. Panoorin nyo, guys, yung magiging video ko for the high school. How I did my makeup way back in high school. So, yeah, let's start it. Let's start doing it. Gusto ko tong lip product ko ngayon, Eto, guys, this is the matte plum, in the shade plum ng Clinique. Ito. But the one that I used a while ago. Yung ganito din yung yung shirt ko, pero pinalitan ko lang. This is the Lancome. Bakit ako napapagod? 350 out with the bang na matte. Gustong-gusto ko yung mga matte nila kasi hindi dry. Napaka-creamy, tapos matte ang labas. So, yun. Excited ako. So, yes. Let's do another filming session. So, I just finished filming how I did my makeup way back in high school. So, namumula lahat ang pimple ko sa video na to. Kasi guys, basta panoorin nyo kung bakit namumula yung mga pimple ko. So, this is the look. Naalala ko high school ko, ang saya-saya talaga ng high school life. So, yes. Eto na. I will upload it maybe next week na lang siguro, guys. Kung na-upload ko na, nilagay ko na yung link down below. But kung hindi ko pa na-upload, just keep on watching. Mag-abang ka na sa mga susunod na videos ko. Kasi, na-excite talaga ako sa holiday series ko, guys. Sana ma-push talaga, ma-push through ng holiday series. So, ayan, guys. I'll see you guys on my next video. And, ayun! I-end ko na tong vlog na to kasi sobrang haba na. So, see you guys in my next video. Bye! Mwah! Mwah! Guess this is